Hindi niyo pupuntahan. Sabi ko wag siya magpunta na mag-trash. Ay, minsan ako doon talaga ang punta niya. Marami tayo kung sumasandaan naman. Saan tayo dito? Dito? Parang maraming gano'n po. Bahala. Mabibilan kaya yung pagkaman ng family ko. Kung kailangan paggawa ako. Pwede yan, pwede sa laptop. Makawat na lang ako. Yeah. Maganda sa kabila.
Pero